Sabi na yun ni, ang kulit mo naman eh. Yan yung sound. Bibi, bakit wala dito nakakonect? Tingnan mo. Oh. Bibi, wala oh. Saan dyan? Yan. Refresh mo. Music dito. Ayan, Ali Jan Mersay. Hi, may kami nag-chat at dalag. Isa lang natin yung ano. How are you doing today, host? It's okay, lalabs. Huwag lang natin yung harang. Wala, ginalaw mo yung camera. Kulit mo naman, oh. Nagalaw yung camera. Wait lang po. Galaw yung camera naman ito. Ayan. Ano yung camera? Ayan, are you able come with me please? Thanks. What? Ali Jan Merzai, may nag-chat out, nagbaba ng bahay. Ali Jan, what do you mean? Are you able come with me please? Thanks. Saan yung music nito? Uy. Saan nga? Are you able to connect with me? Yes. Hindi ko nga makita. Just wait. Uy, nakalimutan ko. Saan? Yes. Hindi nga makita. Saan ba dito yun? 1 minute. 1 minute. 1 minute. Street sales. Hindi ko nga makita. Ayaw mo kong tulungan. Okay, fine. Uy! Hindi ko nga makita. Karena aku proses sinapkin ini berapa kali
Just wait, Allegiant, because I just want to... Di mo binalik. You didn't put... just put thumbs up na. Ayan, 3 million in the house. Mega loud shout out. Allegiant Mercy, I already connect with you with your main channel. Allegiant Mercy, this one your house. I will connect with you. I give you one banana. Turn it
Hmm?
Ayan, Ron Vlog Freelance. Hello po, host. Ayan. May kami nila chat out lalabs. Thank you for coming. Ayan. Late na ako nag-live. May new videos, host, pa-watch naman. Sige lang, baba ka ng bahay. Hindi panoorin natin yan. Ano ko yung mo videos? Ano ba yun? Yan.
Ayan, galing mo palang sumayaw. Turon vlog. Dikit ko to sa'yo, ayan. Mercy Channels, mega mega loud shout out. Thank you for coming, lalads. Ayan, Mercy Channel, meron ka na pong jacket, lalads. Dan Tusok Host yan, salamat sa patusok-tusok dyan. Ayan yung Ron Vlog, nasa bahay mo pa rin ako. Ano yung ating camera? Sobrang white. Yan, Mercy Channel, nagbaba ng bahay. Thank you po, ayan. Ayan, Ron Vlog. Ikit ko to sa'yo. Natusok ko na sa nakapin, please back na lang po, ayan. Ayan, Ron Vlog. Inikit ko sa'yo to. Salamat po, host. You're welcome, ayan. Mercy Channel, ayan. Nakadikit naman yung main ko sa'yo, Mercy. Ito lang sa bahay mo. Ayan, late akong nag-live. Ayan, Mercy. Init ko to sa'yo, Mercy. Post pa pin po, salamat. Sige, pin natin yan. Ayan, Mercy, didikit ko na sa'yo, lalags.
Ayan, Macdolf Gore, Tusok Host, ayan. Macdolf, mega love shout at lalabs, thank you for coming, ayan. Macdolf, nagbaba ng bahay. Ayan, 3 million in the house, mega love shout out. Ayan, Macdolf. Dikit pala tayo sa aking main. Ayan. Ang asong tagagising ni Purdoy. Ayan. Malaki pala yung bahay mo. 3 million. Ayan. Sana all malaki ang bahay. Ito ko sa bahay mo, ayan. Yung mga aso mo nag-ano to? Naghaharutan. MC Dolph, OTW from Ron Vlog, ayan. Ayan, Ron Vlog, OTW sa'yo. Pasukli na lang from Mercy Channel, ayan. Ron Vlog, balikan mo si Mercy Channel, dan sa'yo lalab. Ang binigay ko sa'yo? Roger Larayos, ayan. Ayan, Macdolf, Tusok Host. Ayan, salamat sa patusok dyan, lalabs. Ayan, Macdolf, nagbaba ng bahay. Pati naman. May lamok. May lamok. Ayan, 4 million in the house. Mega lang shout out mga lalabs. And 7 million thumbs up. Thank you so much. Ayan, Mercy. Bigit ko to sa'yo uli, Mercy. Ayan, Roger Larayos, na full watch ko na. Bahay mo may bakas pa, please pasukli na lang po from Ron Vlog Freelance. Ayan. Roger Larayos, dan sa'yo si Ron Vlog.
Pabalikan na lang lalabs. Ayan. 954 dan sa'yo, Ron Vlog. Ayan, from Mercy. Ayan. $6 million in the house. Migalad shout out. And 7 million thumbs up. Thank you so much. Ayan. Ron Vlog din sa'yo sa Mercy Channel. Ayan, Roger Larayos dan sa asong tagagising ni Pordoy. Ayan. Roger Larayos, pabalikan na lang sa Mercy Channel. Dan po sa'yo, lalabs. Ayan. Mercy Channel, nagba ng bahay. Yan, Mercy Channel. Mercy Channel. And Alijan Mersay, dan sa beautiful view mo, pasukli naman. Ayan, from Mercy Channel. Ayan, Lysel BR, USA 3rd. Ayan, migalad shoutout. Thank you for coming. Ayan. Lencel, ayan. May jacket ka na po, Lencel. Nabubulol ako. Blair, USA, ayan. Thank you for coming, madam. Ayan, Lencel. Welcome, ayan.
Mahirap i-pronounce yung iba. Nabubulol si host. Ayan, 6 million in the house. Mega loud shout out. And 10 million thumbs up. Thank you so much. Thank you sa jacket host. You're welcome. Ayan. Hi, Mission TV. Mega loud shout out. Thank you for coming. Ayan. You have now moderator, Mission TV. Thank you, Lalabs. Why still no jacket? How come I already give you a jacket? You already have jacket, Mission TV. Ayan. Lalab, yan. Lenzel Blair, love me, balikan ko agad, bakas lang. Ayan. Ron Vlog, balik dikitan mo si Lenzel Blair. Ayan. I love your kilay host. Thank you. Ano lang yan, madam? Guhit lang yan. Guhit lang. Wala tayong kilay eh. Nangitin na yung mata ko. Ayan, Mercy Channel, napulpak ko na bahay mo. May bakas pa from Ron Vlog. Ayan. Mercy Channel, pabalikan si Ron Vlog, Lalabs. Ayan. Ada na pala sa'yo si Mercy. Kanina nag-shoutout sa'yo, Lalabs. Hindi ako marunong magkilay. Ayan. Manood ka ng sa YouTube. Nang gaya-gaya lang naman ako. Guhit lang ganun, parang nagkakrayon. Alam mo bang, gigising ako ng maaga para lang sa kilay ko. Kasi minsan ang hirap gumawa eh. Mali-mali. Ayan, Lenser, pasok kayo sa the best dried fish ever mo from Mercy Channel. Ayan. Unahan na kita, Ron Vlog, freelance OTW from Lenzel Blair. Ayan. Salamat, Ron Vlog. Mapuntan nga yung bahay ni Mercy. Ay, ni Lenzel Blair. Ayan. Check natin. Malaki pala yung bahay mo, Madam Lenzel. Ayan. Malapit na graduate. Ayan, si Ron Vlog, freelance. Galing. So, clear TY. Ayan. Tatawa si Lenzel Blair. Lenzel Blair, OTW from Ron Vlog. Ang laki pala ng bahay mo, Madam. Ayan, OTW at Mercy Channel. Ayan. Ayan, Lenzel, dinikitan kita. Ayan. Dikit naman yung aking main sa'yo. Ayan. Ayan, short lang pala yung video mo. The best dried fish. Malaki na yung iyong mansion, Madam. Ayan. Sana all. Sana all. Ayan. Macdolph Gore, nagbaba ng bahay. Ayan. Dan Sukli at Mercy Channel sa Going to Jensen. Ayan. Dan Sukli sa'yo, Mercy. Si Lenzel Blair. Ayan. Thank you, host. Pang-upload lang, short host. Mabilis na tapos eh. Para madaming manood. Kasi pag mahaba yung video, hindi naman pinapanood eh. Ayan. Lenzel, na full watch ko na bahay mo. May bakas pa from Ron Vlog freelance. Ayan.
Kumusta na si Ron Vlog? 9:56 na siya. Road to ano pala to? 1,000. 1K. Thank you, Ron Vlog. Pray lang W ako kay Mission. Ayun. Saan na ba si Mission? Ayan, Ron Vlog. Sabay mo ako uli lalabs. Ano ba to yung lutong bahay recipe? Ayan. Mission TV dan sukli sa'yo. Salamat. Ayan. From Lenzel Blair. Ayan. Nasaan na ba yun si Mission? Mission. Ayan. Sarap tong niluluto mo Ron Vlog. Bahay recipe. Ayan. Nandikit ko sa'yo Ron Vlog. Dikit all na Bicolanang Oragon. Ayan. Salamat po. Ayan. And 5 million in the house. Mega loud shout out.
Saula, mega mega loud shout out morning from Buskas team. Ayan, thank you for coming, Saula. Six million in the house, mega mega loud shout out. Ayan. Morning everyone from Saulao. Ayan. Saulao, nagbaba ng bahay. Saulao, I'm here in your house. Ayan. This one is shrimp paste. Chili sauce. Ayan. Ayan, pakunik sa nakapin mga lalabs. Manay Lord Channel, mega mega loud shout out. Thank you for coming po. Ayan. Mahabol. Ayan po, may jacket ka na po. Salamat po sa pagbisita. Ayan. Manay Lord Channel. May jacket ka na po, Manay Lord. Ayan. Ayan, Manay Lord, nagbaba po ng bahay, palablab naman. Loading. Ayan, Saulaw. Nag-loading pala ako. Ayan, Manay Lord Channel. Alam ko dati tayong dikit sa aking main eh. Titingnan ko nga. Pa ako sa bahay nyo. Manay Lord. Rome, Italy. Nasa Italy pala to si Madam. Sana all. Nasa Italy. Ayan.
Ayan po, dikit ko po ito sa iyo, Manay Lore. Mansion na yung bahay mo. Manay Lore Channel dan all kalimbang sa premiere at tamsak. Ayan. Ayan, Macdolph Gordon from Saulao. Macdolph, pabalikan si Saulao dan sa'yo. Ayan, dikit po yung aking main channel sa'yo, Manay Lore. Nangain na si Lolo, napansin nyo. Kinain yung 10. It's time for mukbang. Yan, nagmukbang na siya. Ito nga yung akin. Ayan, Saulao, connect to me already. Connect my main. Ayan, from Mercy Channel. Ayan. Saulao, connect to Mercy Channel. She's already connected to you, lalabs. 874 Saulao. Ayan. From Mercy Channel. Mercy B-Cup, thanks from Saulao. Ayan. Beauty Cup, thanks. Ayan. Ayan, Macdolph Gore, nagbaba ng bahay. Nasuklian ko na po. Ayan. Nasuklian na daw ni Macdolph yung mga tumikit sa kanya, lalabs. Hinain yung dalawa mo, Ron Vlog. 56 ka na kanina eh. Hinain yung dalawa. Hi, ayan. Hello, lalabs. What's your name? Ayan, you have now jacket. Iluminando al mundo estero que Dios te ayude, Señor. Thank you for coming, lalabs. You already have moderator. Now you can drop your link. Ayan. Roger Dan po from Manay Lore Channel. Ayan.
Roger, dan sa'yo si Manalor Channel. Pabalikan na lang, Roger. Ayan. Hi, Illuminando. Drop your link. Ayan, 5 million in the house. Mega loud shout out. 12 million thumbs up. Thank you so much. Oh my God, kinain na ni Lolo yung 20. Grabe na nga. Yan. Saulaw nagbaba ng bahay, lalabs. Pabalablab si Saulaw, ayan. Magmukbang na si Lolo, mga lalabs. Oh my God. Oo nga. Kinain yung 20 ko. Grabe naman yan. Mercy Channel Dan from Saulaw. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Mega loud shout out.
Mga tulog na tayo mga tao. Anong oras na sa Pilipinas? 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, 7 na sa Pinas. 7:21 in the morning. Philippine time. 3:21 UAE time. 3:21 ng madaling araw dito mga lalabs. Ayan, Mercy Channel, nagbaba ng bahay. Togski TV, ayan, mega loud shout out. Thank you for coming, lalabs, Togski. Ayan. Guys, padikit naman sa nakapin, balikan ko agad, ayan. Ayan, mga lalabs, padikit sa nakapin, lalabs, ayan. Togski, padikit naman sa nakapin. Maluoy na maluoy. Maluoy. Ayan. Kinainan ka ni Lulu kanina. Kanina ano ka na eh. 956. Ngayon naging 46 ka na lang. Ayan. Ron Vlog, dikitan mo si Togski TV para balikan ka rin niya. Ayan. $73. Malit pa pala yung bahay mo. Togski. Ayan. Sa bahay mo ako, Togski. Ayan. Padikit din po, ayan. From Togski TV, ayan. Dikitan mo si Ron Vlog, Togski. Nakapin siya, lalabs. Trying cook lechon belly. Ayan. Sarap yan. Lechon belly. Ayan, 4 million in the house. Mega lot shout out. Ayan. Ayan, Nowilin Channel. Higit ko na to sa'yo, lalabs. Ayan, Togski, OTW from Ron Vlog Freelance. Ayan. Ayan, Nowilin Channel, dikit main at kambal sa'yo. 74 na ako sa'yo. Pasok lipo, ayan. Togski TV, babalikan na lang si Mercy dan sa'yo, lalabs. Ayan. Mercy Channel, nagbaba ng bahay.
Pagpasok ko host, 320 na ngayon, 302 na. Nang lapang na si Lolo, nakakaasar sa kanya, 20 kinuha. Yung nabanana ko kanina, kinuha din niya. Hi Kim, may kami shout out. Thank you for coming, lalabs. Ayan. Hi everyone. Ayan. Lagas naman. Ayan. Oo, nangain na si Lolo. Ayan. Kim, nagbaba ng bahay. Ayan. Connect to Ron Vlog, Kim. Ayan, you have a big mansion, Kim. 4 million. You have 4 million banana. Ayan. Mercy Dan from Kim. Ayan. Mercy Dan sa'yo si Kim. Pabalikan na lang, lalabs. Nagdagdag 5 bawas. Lapit 20. Grabe naman. Nagdagdag 5. OTW Kim. Ayan. Ganun talaga, lalabs. Si Lolo lagi nakabantay eh. Di at ito natutulog. Ayan, Lensel Blair. Love, love, love. Ayan, nandyan pa din. Kim, I'm here in your house. Ayan, Kim. Pag kinapulpak ko na bahay mo, may bakas pa. Pasukli na lang po. Ayan. From Ron Vlog, freelance. Ayan. Nibalikan ko agad. Bakas lang. Ayan. From Lensel Blair. Ayan. Skidan from Kim. Ayan. $4 million in the house. May shout out. Ayun. Kim, I will connect this one to you. Ayan. Kim. Ayan. Lensel Dan from Kim. Ayan. OTW Kim from Lensel Blair. Ayun. Ayan, Dan Sukli Kim from Lensel Blair. Ayan.
Ayaw ka pa atarong vlog pa. Ano yun ni Lolo eh. Graduatein. Ayan, Ron Vlog. Idikit ka sa'yo lalabs. Ron Vlog. Ayan, okay po. Ayan. Ron Vlog, yung ano, yung mga videos mo ilagay mo sa ano, playlist. Para madali siyang i-play kapag ano, nasa WH mo. Para pag play na sunod-sunod, mabilis. Ayan, please na lang po sa nakapin. Ayan. Paligit na lang sa nakapin mga lalabs. Ayan. Saan na si Mercy? Ayan, Ron Vlog lalabs. Baba muna kita lalabs ha. Ipin natin si Mercy. Pinalang kita uli. Andyan ka pa, Mercy?
Ayan, 3 million in the house. May mga let's shout out. Ang vlog na unahan na ba kita kanina sa pin mo, ayan. Ayan, K-Channel, morning host, ayan. Good morning, Lalabs K-Channel, ayan. Jacket ka na, Labs K, ayan. Lalab K, ayan. Jacket ka na, Lalabs. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mag-8 na sa Pilipinas.
Thanks, host. Walang anuman, lalabs. Ayan. Ayan. Ken Russell, Pinoy US Adventure. Dito lang ako. Ayan. Thank you po. Ayan. Thank you po, Ken Russell, madam. Ayan, if we can last, mega loud shout out. Thank you for coming. Ayan. Ayan. Ayan, may jacket ka na po if we can last. Salamat po sa pagbisita. Ayan. Kangaroo Channel, may galat shout out. Hello host, thumbs up. Salamat po sa pa-thumbs up. Yan, Kangaroo Channel, meron ka na pong jacket.
Salamat sa jacket host. Walang anuman po. Ayan. Ayan, if you can last, hello. Sige po, baba po ng premiere. Ayan, Zora Amin's World. Mega love shout out. Thank you for coming, Zora. Ayan. Hello. Like done. Thank you so much. Ayan, Zora Amin, nagbaba ng bahay, mga lalags. Ayan, if you can last, nagbaba ng bahay. Payakap po, ayan. Tamsakan natin yan, ayan. Ayan mga lalabs, pakonek naman kay Ify Canlas, patamsak sa kanyang premiere, ayan. Ayan, if you can last, tikit naman ako sa main mo. Tamsakan ko na lang lalags. Malaki pala yung bahay mo. 2 million, ayan, 2 million. Dito lang ako, ayan. Ken Russell, salamat po. Ayan. Kangaroo Channel. Ayan mga lalaws, patamsak naman sa nakapin sa kanyang premiere.
Jibong pala to si kangaroo. Dan dikit bilol sa nakapinhost. Ayan. Ayan, if we can last, dan sa'yo si kangaroo. Balikan na lang lalabs. Ayan, kangaroo, natamsakan ko na yung premiere mo. Ayan, Zora Amins. World, nagbaba ng bahay. Zora, I'm here in your house. But you hide your banana, ayan. Zora amin dan pasuklin na lang, ayan. For Mercy Channel, ayan. Patamsak naman lalabs yung nakapin sa kanyang malapit na premiere, ayan. Done to you, Zora Amin from Kangaroo Channel. Ayan. Ayan, done sa'yo Kangaroo from Mercy Channel. Ayan, bababahay Mercy from Kangaroo. Ayan. Mercy, baba ka ng bahay, Mercy. Ayan, Mercy Channel, nagbaba ng bahay.
Ayan mga lalas, patamsa naman si Kangaroo sa kanyang papalapit na premiere. Ayan, Ken Russell, Pinoy US Adventure. Dito lang ako. Salamat po. Ayan. Pasupport lang si Ken Russell. Ayan. Ipikan last dance sa pasyal tayo ulit. Pasukli na lang. Ayan. From Mercy Channel. Ayan. 311 sa iyo, Ma'am. Mercy Channel. Salamat po from Kangaroo Channel. Ayan. New upload from Ken Russell. Ayan. Ken Russell, OTW sa'yo from Mercy Channel. Ayan. Ken Russell dance sa A Cure for Boredom mo. Ayan. From Mercy Channel. Ayan. Ken Russell, pasuklin na lang si Mercy Channel dan sa'yo, lalabs. Ang laki pala ng bahay ni Ken Russell. 7 million. Sana all. Ayan. Ken Russell. May harang. Ayan, Ken Russell, meron kang harang-harang. Tapusin natin. Puti pala yung asawa ni Madam. Dan sa'yo, Ma'am. Ken Russell, Pinoy US Adventure from Kangaroo Channel. Ayan. Hi, Indian Wonder. Mega loud shout out. Thank you for coming. Make thumbs up.
Ang ganda naman dito. Ano? Ken Russell. Ayan, 4 million in the house. Mega love shout out. 8 na ng umaga dyan sa Philippines. Dito ay 4:09 ng madaling araw. UAE time. Alasan ka pala, host. Nasa UAE po. Ano na dito eh. Oras na. Alas 4 ng madaling araw. 4:10. Opo, nasa Middle East po. Nasa UAE. Yan. Yes po. Grabe ang sipag, Whitey Pamore. Yung ano po kasi yung pasok ko late na ako nakakauwi. 11 yung out ng gabi yung
out ko. Tapos 12 na ako nakarating ng bahay. Siyempre kakain pa. Magluluto, maghuhugas ng mga pinggan. Ayun, late na nakaka-live. Inshallah makauwi na ako ng Pilipinas. Matagal na po ako dito, 8 years. Hindi pa ako nakakauwi ng Pilipinas. Kasi lagi na lang sinasarado yung border. Walang flight. Ingat lang lagi, host, huwag pabayaan ang sarili. Pahinga din pag may time. Oo naman po, thank you. Ayan, host, work na muna ako. Salamat sa mga nagdikit. Ayan. Sige po, Mercy Channel. Salamat. Ingat ka, lalags. Mag-work ka na po. Sige na. Sa 8 na dyan 8. Ano pa naman bukas yung pasok ko, late. Mga mga alauna pa. Alauna pa ng hapon. Kailangan nating magsipag para makauwi na ako ng Pilipinas. Kasi hindi naman habang buhay nakatira dito sa abroad. Gusto ko na rin umuwi kasi hindi ko nakikita yung pamilya ko.
Nag-iipon ng pera para makauwi na. Maya-maya po mag-out na ako. Matutulog na din ako mga anong oras na ba dito? 4:16 na ng madaling araw. Ang work ko po dito is po ako, security. Security po. Malaki po yung sahod dito ng security kaysa dyan sa Pilipinas. Ang ganun, magaling mo pala, Hosa. Hindi naman. Ang security dito walang baril. Naka-uniform lang, yun lang. Yan na, 4:18 na. Sige po mga lalabs. Mag-out na ako at anong oras na? Kailangan ko na rin magpahinga. Sige po, Kangaroo Channel, maraming salamat po. Ayan. Angel Wanderer, Mercy Channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa pag-support kay host. Maraming salamat po. God bless us all. Thank you po. Bye-bye.